What's up guys? Welcome back to my channel, Realities Vlog. Ngayon po ay magmumukbang kami ng aking cute na pamangkin. Ito ang aming kakainin, dalawang lechong manok from Chooks to Go, pero hindi po siya sponsored. Binili namin to guys. Okay na-bless na po itong pagkain namin. Nag-wash na kami ng hands. Then, let's start to eat! I'll be your love, I'll be your sunshine, I'll be your love, I'll be your sunshine, I'll be your love, I'll be your sunshine, shine. Okay, let's start to eat! First subo, kain po tayo! Sarap! Ang sarap, guys. Sarap yung Chooks to Go. Baka naman. Pati pansit. Pansit. Sarap kumain. Diba? Gusto mo din? Mamaya. Sobrang sarap din na kami makapagsalita. Diba? Sobrang sarap.
Mamaya. Lumaw-lawak. Oo. Luwag ka? Ha? Kakabusog. Alam.
guys, tapos na kami. Busog na busog kami. Nabusog ka ba? Opo. Ito na lang natira, oh. Tingnan nyo. Sobrang busog na kami, guys. Bye! See you on my next vlog. Thank you!